Merry Christmas. Bye-bye. Mundo'y magunaw at maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, oh Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. Magandang araw po mga kalingap. Andito na ako ngayon sa lugar ng Sierra Nevada. Ayan, dahil may nag-message sa atin, bibigyan natin ng munting regalo, yung request niya. Ayan, mamaya na po natin bubuksan kung ano yung request niya. Ayan, siguradong matutuwa yun. At salamat nga pala sa lahat ng mga ating organic sponsors. Ayan, Tito Clem, Tita Cora, ayan, Manay Di Pardo, Ate Bia, Ate Paloma, at sa lahat ng mga sponsors natin na hindi na nagpabanggit ng pangalan, mga anonymous sponsors natin, marami pong salamat. At tara po, punta natin. Ayan, salamat po mga kalingap, patuloy na suporta. Shoutout nga pala kay Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, Kalingap Prab, at sa lahat ng mga category B, Kalingap partners natin, at siyempre kay Bente Boy Vlogs. Ayan, shoutout sa iyo. Kay Kuya RP Max Vlogs, salamat sa pag-support sa aking channel. Ayan, medyo malaylay po yung ayan. Nasa bukid na naman tayo. Yan, maputik yung mga ito na yung natapanan kami ng Mount Isar. Ito yung Mount Isar. Mapurot. Dala tayong Pero pura ko. Purutik. Purutik. Puraon. Sana lahat mapunta tayo sa Puraon. Natinik si Kalampitos. Natinik ng bato. Ayan, tatawid po tayo ng mga ilog. Malaking ilog. Naka-play lang. Napalaban yung sila. May harap naman yun. Tagpi-tagpi. Bubong lang. Ayan mga kalingap, ang layo. Ito, may pabo dun. Natawid na naman po tayo ng pangalawang ilog. Madalas-las. Las-las. Hindi nakalaki. Salamat. Ay, ini. Kuwain na sa tugtog. Yun, libangan niya yung tugtog. So, pwede ang bayi ka inino. Bailita. Oh. Ayan. Ano pangalan niya? Hello, RG. TikTok. Dali, TikTok.
Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Yes. Alam mo tong regalo ko sa'yo? Alam mo to? Ha? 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 Tugtog! Tugtog! Malipit talaga, nanghula si ano. Ako si Santa Claus, kilala mo ako? Santa Claus, ini. Ha? Gusto mo ako? Oh, bigay ko na to sa'yo. Ah. Suot mo na. Hindi. Ay, malaglag. Suot mo na, kopya na ka, hindi maunan. Hindi, ano pa? Suot mo lang. Suot mo, Ay, yeah. Pugi, pugi, pugi. Oh, buksan mo. Anong sabihin mo? Anong sabihin mo lang? Ako na mabukas. So, masayaw ka, masayaw ka. Opo, opo. Tugtog, tugtog. Ay mga kalingap, ang layo ng lugar nila. Nasa paan kami ng ano? Ng Mount Isarog. Di ba Isargan? Oh, ay! Maganda, maganda. May kuryente kayo dito? Mayo po. Ha? May nag ano sa amin dito. Hindi ko lang kung sino. Nag-chat sa akin. Sino kaya yun? Puntahan ko daw dito. Buhay natin. Yay! Palakpakan, palakpak. Ito po yung mga kalingap. May pala siya sumayaw. Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Team Kalingap, Team Kalingap, dance, dance. Team Kalingap, Team Kalingap, Team Kalingap, dance, dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rob Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Ago, Kalingap Edo, Kalingap Berta, Super Makat Andoy, Kalingap Abdol, Kalingap Habong, Kalingap Jose. Yeah, yeah. Team Kalingap, dance, dance. Team Kalingap, Team Kalingap, dance, dance. Naluhin mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahapagi. Pati mga Kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapuspalad, saya at ligaya sa bawat puso ang nadarama.
Magandang araw. Yan, ayun po si RG. Ano? RG. Hello RG, kumusta? Hello. Hello. Ano po yung ano niya, bakit iniwan siya ng kanyang magulang? Dahil ko po aram, tapos na inatubos na igilo. Hinati dito yung si RG, tapos di na nagbalik. Dahil na po. Pero ngayon, wala na kayong alam sa magulang ni RG kung nasaan na siya. Sabi mo sa doon po sa Pampanga. Hindi naman lang siya nagchat-chat or nagtitik sa inyo. Naku. Ilan taon na si RG? Siyam na taon na ini. Ha? Siyam na taon. 7 na taon. Hello RG. Hello. Hello. Gusto mo mag-aral? Anong pangalan niya na? Anong pangalan niya? Nancy. Ay, si Nanay Nancy, mga kalingap. Ang ganda ng lugar niyo dito, oh. No? Opo. Ayan. Yung papa niya po, magkasama silang dalawa. Dahil po. Nasaan na? Nung saan? Nag-ibang babae din. Ay, wala nang balita talaga. Parang inabandon na talaga to si RG, no? Dahil naman po. Nagayuda na sa Sign yun, taga-sign. Manawagan ka na kung sabi mo piling puntan, bistahan may anak mo, ganun. Dalawang magulang, manawagan ka. Mga putan ka sa duwang magurang yan. Ano eh? magurang ka yung laki. Uuli pa kami. Nag-uli pa dito. Nagbibisita pa naman. Ay, magurang lalaki, pero yung sariling magurang dahil. Manawagan ka na doon sa magulang niya. Hindi na, abo mo na. O ikaw na talaga maalaga dyan. Kasi pag pag pinadala mo makulog yung sa buot, ano, nasanay ka na kaibanan niya. Bibo pati. Tas, baili daw. Tell me why, yeah. Tan tan tan. Tuloy mo lang, Kuya Val. Gawing adikaing pinapangarap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap mo sa mahihirap. Yes. Saka na, laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitos TV. Galing ni RJ, galing. Paano na eh? Uwi na kami. Kaya na lang magpatugtog para sa kay RJ, ano. Bye-bye RJ, bye-bye. Bye-bye. Ay, RJ. Ay, baka malaglag. Bye-bye. Bye-bye RJ. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas, parang lumang pagpati na di kumukupas, parang bagong damit, kay linis, kay puti, hindi pa nakaranas ng mantsa at dumi. Ang bango ng Pasko, regalong hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre.